Merong isang step na napaka-importante sa cycle ng pagbe-breed ng superworm. Sa magandang araw muli sa inyong lahat, ito si Jello ng Organico Filipino. I think it's been 2 months or more since i-upload ko yung video tungkol sa pag-aalaga ng superworms. So marami nagre-request, nagpapaturo kung paano yung pagbe-breed ng superworm. Nabanggit ko dun sa video na ituturo ko sa next video yung pagbe-breed ng superworms. Medyo naging busy lang the past few months. Maraming nasikaso. So this time ituturo ko sa inyo yung mga sekreto sa pagbe-breed nito. Merong isang napaka-importanting step na dapat nyo tandaan sa pagbe-breed nito para mapabilis nyo ang pag-mature ng inyong superworms. So kung mapamature nyo na maaga, pwede nyo siya mapakinabangan na mas maaga. Kung mangitlog siya na maaga at maparami na maaga, mas maraming makikinabang na manok nyo. At para to sa mga nagtatanong kung paano mag-breed ng superworms, yung step-by-step procedures, ipapakita ko sa inyo sa episode na to. Standby lang kayo, tuturo ko sa napakabilis na paraan. Sa tagal na paghihintay nyo, gagawin nating mabilis itong episode na to. Parang ganito lang. Ganun lang kabilis, pero mas mabilis itong isang to. So, ituturo ko sa inyo sa pinakamabilis na paraan itong pag-breed ng superworms. Sundan nyo ako. Ganon kabilis. So pwede natin pag-usapan ngayon kung paano pag-breed ng superworm. Pero bago lahat, bago tayo mag-umpisa, para doon sa mga bagong bisita ng channel to, maraming salamat po sa pag-drop by. Please subscribe to our channel, hit the like button, at pakihit na rin yung bell button para ma-notify kayo every time na maglalabas kami ng mga future videos, tutorial videos na para sa inyo. At balik tayo sa topic natin na pagbe-breed ng superworms. Ang superworms ay galing sa Central at South America. Ang method ng reproduction na is sexual. Merong lalaking beetle at merong babaeng beetle. So, ang lalaking beetle ay makikita mo, mahalata mo, mas maliit ang size niya kaysa sa female na beetles. Then, meron siyang life cycle. Ang life cycle niya, una is egg, and then magte-turn into larva. Ito yung larva, yung worm stage niya. Ito yung pinapakain natin sa mga manok, yung superworms na. Then pagkatapos nun, mag-pupate siya, yung pupal stage, and then after 2 weeks magte-turn into beetle, at doon pa lang natin sila mapapakinabangan sa pag-reproduce o pagbe-breed. Sa wild habitat o yung natural na tirahan nila, ang ginagawa ng superworms during larval stage, yung larval stage ay yung worm stage na to. Ito yung superworm niya, yung form na superworm siya. Ang ginagawa niya is day and night mag-scavenge ng food, gala sa lupa, kakain ng mga nabubulok na dahon, nabubulok na katawan ng puno. Doon siya kumakain, yun ang pagkain niya. Doon siya paggala-gala, walang pahinga. So pag ready na siya mag-pupate, matured na siya, ang ginagawa naman niya is maghuhukay siya sa lupa. So doon niya ginagawa yung pag-pupate niya. Siguro yun na rin yung pinaka-protection niya para hindi siya makain ng ibang superworms. So ganun din yung ginagawa natin dito sa pero hindi natin ilalagay sa lupa. Mamaya ipapakita ko kung paano natin ipapa-pupate itong superworms. So kapag nag-turn into beetle na siya, lalabas na siya doon sa lupa, and then ganun din ang ang cycle niya, kakain, then magme-mate sa male at female na beetles, then mag-iitlog, didikit kung saan yung itlog, then mag-hatch into another worm. So yun yung cycle niya. Ito yung tinatawag na complete metamorphosis. Mayroong itlog, larva, pupa, and yung beetle. Yun yung 4 na stage na yun, kaya tinatawag na complete metamorphosis. So dito sa pagbe-breed ng superworm, dito naman sa natin, yung setup natin, ang kailangan mo, eto na yung sikreto na sinasabi ko sa inyo, na kung hindi nyo gagawin to, matatagal lang kayong mag-breed ng superworms. So ang kailangan nyo is eto, isang container. Nakita ba? Yan.
So, lalagyan nyo lang to ng butas dito. Lalagyan nyo ng butas yan. Then, ilagay nyo yung superworms. Ito, hindi pa to yung matured superworms. Gusto ko lang pakita sa inyo yung mga sizes ng superworms. Ito, ilapit natin. Yan, halos hindi makita, oh, maliit siya. So, ito yung isa sa mga baby superworms. At ito yung medyo malaki-laki na. And then, ang ginagawa ko kung maramihan yung pagbe-breed mo, etong kailangan mo. Yung pinakita ko sa mga previous video ko. Ito, meron siyang para mga division. Yan. Meron siyang hati. Yan. So, kada isang square, isang cubicle, merong isang superworm kang ilalagay. Then, bakit natin ginagawa yan? Dahil kapag ang superworms ay may kasama at nag-pupate sila na may kasama doon sa kakainin sila ng mga kasama nila at hindi nila makukomplete yung metamorphosis nila. Mamamatay sila, gagawin silang snack ng mga superworms. And so, ano ang mga kailangan natin sa pag-breed ng superworms? Gaya ng sinabi ko, isa ito sa kailangan nyo, napaka-importante nito dahil ito ang mag-separate ng mga superworms nyo na mature sa grupo. Then, kung maramihan, ito ang kailangan nyo para parang condominium ng mga superworms. Mas mabilis kang makapag-mature. Ito, meron siyang date. Nilalagyan ko ng date para alam ko kung delayed yung pupate niya. Ito, nilagyan ko rin siya young at etong yung date. Nilagyan ko tong young. Ito yung pinakapalatandaan ko na yung nilagay kong superworms ay bata pa, hindi pa masyado mature. Siguro mga 1 month old or 2 months old yung nilagay ko dito. Medyo maliit siya kaysa doon sa mga ibang superworms. So, sinubukan ko, okay naman yung resulta. Minsan lang, pagka sobrang bata ng superworms, hindi siya nag-hibernate agad. Or, pag nag-hibernate siya, yung pinaka-development niya is kulang. Merong walang pakpak. And then, merong namamatay na during sa process ng metamorphosis niya. So, eto ipapakita ko yung mga setup ko. Ihaharap ko yung camera para makita nyo. So, dito, ito yung DIY tray. Yan. So, ang ginawa ko is binutas ko yung pinaka-flooring. Yan. At pinalitan ko ng screen. So itong screen na to, nabili ko lang din sa mga DIY shop or sa hardware, meron yan. Yung pinakamaliliit na butas. Yung maliit na butas ang ginamit ko kasi ang sistema nito, yung superworms ay mag-iitlog yan. So kailangan mo nito, yan, itong egg tray, ikakat mo sa maliliit na part yan. So ito yung itsura niya. So ito yung breeding tray ko. Meron mga superworms. Yan. Ay, superworms. Beetle pala to, mali pala. So ito, makikita yung dalawa. Saan na? Nakikita ba? Kita ko yung dalawa. Yan, sa sulok. Nagme-mate sila. So huwag kayong maingay. Yan. So after nilang mag-mate, itong dalawang to, maglelay sila ng itlog. Ididikit lang nila yan kung saan, dito sa sulok. So kung meron kang worms dito at hindi nakalagay ito sa gantong style ng flooring, pag napisa yung egg, pwede nilang kainin ng mga superworms na malalaki. Or yung egg pa lang, kinakain na ng superworms. So walang mapipisado sa mga itlog na initlog ng mga beetles mo. So kung nakaganto naman, once maging small, ma-hatch yung egg into a worm, yung baby worms, magkakasya sila dito sa butas ng screen. Then, sa ilalim nito, mayroong nakaabang na isang tray na para naman sa mga baby worms. Yan. So, mahuhulog sila doon. Then, yung ilalim ng
bin nito is meron ding nakalagay na ito, fine brand, itong wheat brand, or pwede rin yung tawag ito, rice brand. Kung ano yung meron sa location nyo, yun ang gamitin nyo para makatipid kayo at sustainable yung pagbe-breed nyo. Teka, harap natin. Yan. So, ganun lang kadali. Ang pinaka-importante, katulad ng sinabi ko, yung sikreto is yung i-separate nyo yung worm nyo sa grupo para mag-hibernate sila na mas maaga at makapag-pupate sila na mas maaga. Kung hindi nyo gagawin yan, minsan umaabot siya ng 3 months to 5 months bago siya mag-hibernate or mag-pupate. So, ito yung ito yung mga hindi nakalusot dun sa screen. Lumaki na sila dito. Ito ang magiging epekto niya kapag hindi mo siya inalis at pinabayaan yung lumaki dito yung tawag nito, itong mga worms. Yan. Anong nangyari dyan? Kinain nila yung beetle. Ang una-una nilang kakainin dyan is yung pinakailalim niya, yung pinaka-puwit niya. Dahil yun ang maraming moisture content. Yan, gumagalaw pa yan, buhay pa yan. Pero mamamatay na yan kasi kinain na ng mga superworms. So, importante, nakahiwalay yung breeder nyo, yung mga beetles, para makapag-reproduce sila ng normal. Hindi katulad nito, pag nandito yung mga superworms, kakainin nila yung itlog, then wala kang mapoproduce. Ang isang female na beetles can produce only 500 sa isang lifetime niya. So, wala nang ano doon. Yun na talaga ang ano niya, 500. So, kung meron kang 100 na beetles na babae, napakarami mapoproduce na superworms. At kapag nilagay nyo sa isang container na ganito at ganito, ilagay nyo sa dark cool place ang container nyo para mas mabilis silang mag-hibernate at mabilis silang mag-transform, mag-metamorphosis. At isa pang kaalaman, itong beetle na to can only live until 6 to 1 year. So after ng 1 year, wala na talaga. 6 months, pwede na mamatay yan. So wala na silang gamit sa reproduction. Ang mangyayari niyan, mamamatay sila. Pero kapag nangyari yan, itong beetle na to, pwede nyo pang ipakain sa mga manok nyo. Eto, kinakain pa siya ng mga worms. Yan, no? So, ihagis nyo yung mga patay na beetles doon sa mga alaga nyo manok. Magugustuhan nila yan. Parang dagdag protina na rin sa kanila yan. So, sabi ko nga, hindi mo kailangan ng malawak na range area kung limitadong lupa mo. Pwede ka mag-alaga nito para doon sa mga insekto na hinahanap nila sa ranging area. So, pwede mong ihagis anytime of the day, anytime of the week. Meron kang insect para doon sa free-range chicken mo. Ipapakita natin ngayon yung cycle niya, yung stages ng life cycle ng superworms para may idea kayo kung ano yung mga itsura nila. So, ito yung yung egg hindi ko na mapapakita kasi sa sobrang liit niya, hindi siya magiging visible sa camera. So, ito yung worm. Ito yung superworm. Ito yung larval stage. Yan yung maliliit pa. Lalaki sila into adult worm, yung superworms. So, yung stage na yon, doon natin sila pwedeng ipakain sa mga manok. At ito yung susunod. Mag-curl siya ng ganito. Yan, ready na sila. Nakikita ba? Yan, ready na sila mag-pupate. Matutulog yan, nag-hibernate. Then after 2 weeks, magiging ganito na sila. Mga parang alien yan. Lapit natin para makita nyo. Yan, so marami na akong mga pupal stage. So after ng pupal stage, magte-turn into beetle. Eto na siya. So ganyan lang siya. Mga 2 to 4 weeks yung pupa into beetle bago mag-turn. Then una niyan mapula. Then puti muna, magiging mapula. Then last niya is magiging black siya. So ito na, ready na silang mag-reproduce.
So pagdating naman sa food, ang pagkain ng beetle is almost the same sa kinakain ng mga larval stage na superworms. Ang pagkain nila is patatas at carrots, pwede rin yung mansanas. So, pwede nyo rin siyang lagyan ng oatmeal, yung mga expired na oatmeal, pwede nyo rin gamitin yan. Walang problema kahit na expired yan. Then, ano pa? Yung mga dahon, yung mga pinagtabasan ng gulay, pwede nyo rin pakain yan. So, ganun lang katipid ang pag-breed nitong superworms. Kung meron kang contact sa palengke, pwede nyo balikan, puntahan yung mga gulay na pinagtabasan. Pwede nyo hingin yan, pero tandaan nyo, hugasan nyo muna at air dry ito. So, yun yung steps and procedures sa pag-breed ng superworms. Bibigyan ko pa kayo ng 3 tips para mapabilis nyo ang pagpaparami ng superworms at mas magamit nyo na mas maaga. So, number 1, unang-una, ihiwalay ang superworms sa separate container para hindi madistorbo ng ibang superworms. Matatakot sila hibernate kung may kasama sila dahil kapag nag-hibernate sila, pwede silang kainin ito. Number 2, lagyan ng rice bran o wheat bran ang flooring nila, pinaka-beddings nila, para kung mangitlog sila, matatabunan nila yung itlog nila. Kung hindi, pwedeng kainin ng mga beetles ang initlog nila. Kadalasan ito nasa egg tray. So, kailangan mo rin ng egg tray, cut mo sila. Dito rin sila sa ilalim madalas mag-stay. At meron din dito nila idinidikit yung itlog nila. So, lagyan nyo ng wheat bran o rice bran yung flooring para kung sakali matabunan nila yung itlog at hindi makain ng ibang beetles. At number 3, eto, yung isa sa pinaka-importante, lagyan nyo ng screen yung ilalim, i-separate ang mga superworms sa beetle. Dahil kung hindi, mauubos ang beetles nyo, kakainin sila ng mga superworms at magiging ganito sila. Biktima ng mga superworms. Malakas kumain ng superworms ng mga moisture, yung kahit mga beetles, kakainin nila. Carrots, yung patatas, ang bilis nila ubusin yan. So pagka maliliit pa ang mga superworms, makakalusot sila dito para paglaki nila, doon na sila, separate na sila kagad. Doon sa mga beetles na iniingatan yung mag-reproduce ng mga alaga yung superworms. So maraming salamat po doon sa patuloy na sumusubaybay dito sa channel na to. Para doon sa mga bago dito sa channel na to, paki-hit lang yung subscribe button sa baba. Paki-like po yung video kung nagustuhan nyo itong episode na to. Sana po nakatulong ng malaki sa inyo, lalong-lalo na doon sa mga nagtatanong. Hindi ko na nakuha yung pangalan nyo para ma-shoutout dito sa episode na to. Anyway, nandun yun sa previous video. Panoorin nyo na lang. Ilalagay ko yung link sa baba para mapanood nyo rin yung previous video regarding sa pag-aalaga ng superworm. And that concludes our episode for today. Sana nakatulong sa inyo. Sana nagustuhan nyo yung episode na to. At kung nagustuhan nyo yung episode na to, paki-hit lang yung like button sa baba. At kung meron kayong ibang alam na paraan ng pagpaparami nitong superworms, i-comment nyo sa baba para makatulong din doon sa mga nagtatanong gustong matuto magparami nitong superworms na to. Lalong-lalo na yung mga nag-aalaga ng mga free-range chicken. At para doon sa mga susunod na video, may ilalabas tayong mga susunod na videos at tutorials, lalong-lalo na doon sa mga nag-aalaga ng free-range. So abangan nyo itong isang susunod kong video tungkol na naman to sa pagpapakain ng tama sa free-range chicken. So paki-hit yung bell button sa tabi ng subscribe button para anytime ilabas namin itong video na to is ma-notify kayo at hindi kayo malagpasan itong video na to. Commercial muna tayo para doon sa mga gustong mag-alaga ng dominant season. Ang dominant season ay cross ng dalawang heritage breed na manok. So kung gusto nyo makasigurado na legit yung nabibili nyo, hanapin nyo po yung mga legit breeder farmers ng dominant season. Meron tayong page na Dominant Season Certified Breeder Farmers Philippines. Sa Facebook yan. Hanapin nyo po Dominant Season Certified Breeder Farmers Philippines. So nandun lahat yung mga certified seller ng dominant season, yung mga F1. So kung gusto nyo naman magkaroon ng parent stock, contact nyo po si Doc Erwin Joseph Cruz
Meron din siyang YouTube channel, yung EJ Cruz. I-visit nyo rin at marami kayong matututunan na mga tutorials at mga tips sa pag-aalaga ng free-range chicken. At para doon sa mga naghahanap ng mga heritage breed na manok, eto, bigyan ko kayo ng seller, legit to, hindi kayo magkakamali dito. Contact nyo lang si Bro Farm Kennel. Check nyo yung Facebook page niya. Meron din siyang Facebook page na Mindoro Heritage Range. So meron sila dito sa Barangay Malusak 5209 sa Gloria Mindoro Oriental. Pagka gusto nyo umorder, i-message nyo lang siya sa Facebook. Napakabait nitong tao na to. Sigurado hindi kayo maloloko dito. Wag na kayo humanap sa iba na yung nag-aalangan pa kayo kung darating yung manok nyo, makukuha nyo. Dito, legit to. So, contact nyo, Bro Farm Kennel. Meron siyang Rhode Island Red, merong Rhode Island White, merong Barred Plymouth Rock. Yan, yung mga ganyang lahi, madali nyo makita kay Bro Farm Kennel yan. At iyan po ang episode natin for today. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Pakishare po yung videos para matulungan natin yung iba nating kabayan na gustong matuto sa pag-alaga ng mga superworms at makatulong sa kanilang pagmamanukan. Ito po si Jello ng Organico Filipino Farm. Maraming salamat po. Ang Organico Filipino Farm ay tungkol sa agriculture, natural farming, at lalong-lalo na sa free-range chicken raising.